Ayo. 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 Saman? Anang nakay problema dyo ba? Anang usa may problema nimo? Nganong ni Arab? Ikaw ba mo ka dirig mo yung problema? Lain na mo na lain na pud imong style. Unsa man? Unsa man? Saman? Ulam ko nung si Papa ka ng kwarta dyo. Kay gaburot ko niyan tiya. Kasi gaburot yan. Sapa. Nganong gaburot mo yan? Ano sa na? Dugay na yan sakit? Dugay na 3 months na kayo na. 3 months? Nga naman, sa may hinungdan na nganong gaburot mo yan tiyan? Gahilo siya? Gayelo siya tapos nakatulong sa kutsara. Kung kutsara gitulon? Ang binuang. Nga natulon man yung kutsara? Kung saan na siya magkaon? Natulog mo na siya magkaon ko nang mahagok pag yun. Abutangi, buyate.